Yeah, it's like a rice dessert. It's good. It's good, right? Yeah. Yeah. Ano nga ulit tawag dyan, guys? Yung ganyan kulay, tapos meron siyang parang, it's coconut inside. Hiningal ako, tumakbo ako sa taas para kunin yung camera. Good morning, my love! Good morning. Galing niyan work, guys. Bumalik lang kasi binilhan niya ako nito. Hinanapan niya ako kasi nagkulang. Meron akong isi-ship today. I mean, pick up ng shipping ko today. Good morning, ate! Hala. Good morning! Tapos na yan mag-breakfast. Happy na yan. Nakadalawang Weet-Bix yan. And our Arlo. Matey! Hello! Wala mukha mo, malab. Pulang-pula man yung mukha. Napaka-sensitive naman ang mukha ng Arlo ko. Ano nangyari sa mukha? Kita yung pulang-pula. Pulang-pula pero masaya pa din ako, mami. Pulang-pula, mami, pero masaya pa din ako. Feeling ko mayroon pang ibang mga daliri na mahahaba yung kuko. Kinat ko na yung iba kailang hindi matapos-tapos. Kasi ang galaw-galaw, tapos may ate din tayo, no? May ate din tayo. May ate din tayo na kapag ako nandito at nag-cut ng nails, parang ginagawa akong kabayo man. Pumapatong man sa likod ni mami lang. Bakit na niya laging pumapatong ang ate namin? Ay, saya niya. Sobrang saya niya nung umuwi si Dan ng maaga. Sabi niya, Daddy! Sobrang saya niya talaga. Hindi niya na-expect na ganito kaaga. Nandito si Dan. Umuwi. Tapos aalis yan mamaya. Huwag kang masyadong magsaya dyan. What? Sobrang saya niya talaga. Ito na lang, na lang yung ipapak ko. Dalawa na lang. Yan. At saka yan. Tapos nandun na sa labas yung ipipick up ni Kuya. Ready na yan, guys. 2 sako yan ng packages. Pipick up lang yan ni Kuya. Automatic na. Naubusan kasi ako ng satchels. So, kailangan bumili. Buti na lang libre si Dan. After ng appointment niya. 2 appointment sa umaga. Meron siyang libreng mga 30 minutes siguro. So, nabilhan niya ako nito. Dito na yung nana niya nasa toilet. Saya-saya. Where's Nana? Marunong na siya magsabi ng nana. Matagal na. Ang cute-cute. Oh, peekaboo Nana. Oh, hintay lang siya dyan. Sabi ni Sharon, punta lang akong toilet. So, hintay siya dyan. Ang cute-cute. Oh, Nana! Hala, Nana! Is that Nana? Oh. Ang cute niya. Lahat yellow. Banana yung kanyang gustong snack. Kakagising niya lang, guys. Ooh! What's this? What's this? Grabe iyak nito kanina before natulog. Nag-ano muna siya. Practice na muna siya ng iyak before siya natulog talaga. Grabe talaga iyak na kanina talaga. Pero mahaba-haba din yung tulog nito. Yum, yum. Yummy. Hila, pabili na naman tayo kay Daddy ng prutas. Kakabili lang ni Daddy kahapon. Paubos na naman. What's wrong? Do you want to see yourself? 1, 2, 3. Oh! Okay. You shy? May yung ano mo, oh. Ang sipon yan. Galing kakaiyak niya kanina. Nag-dry. Mami will wipe it. You want that too? What? Pangalawang banana niya to today. Ito na yung last na banana natin. Can you finish that first? You like banana? Are you a monkey? Oh, ay! Ay, nako. Tawa, no? Banana. Kailangan 2 kamay. Okay. There you go.
Mommy will have a little bit. Ubusin mo yan, Ayla, ha? Huwag mo akong anuhin, Ayla. Are we both eating banana? Is it so yummy? What have you done? Oh, are you looking at the guys? You almost finished? Careful. What are you doing? Anong oras na ba mga guys? Happy Tuesday, guys. Happy Tuesday. 6:22 na. I'm gonna make dinner for Ayla. So, ito yung pinabili natin kay Daddy. Kailan ba ito binili ni Dan? A few days ago. Puff pastry. Gagawa lang ako ng napakasimpleng dinner. Pwede niya din itong i-lunch or kahit na anong trip niya. Kung kayo may mga kids na kayo na pumupunta ng school tapos kailangan nyo ng idea. Nakita ko lang to sa pinafollow ko sa Instagram, guys. Sobrang dali and alam niyo naman ako mahilig ako sa puff pastry. So, para dito sa akin. Feeling ko para sa akin to. Feeling ko mas magugustuhan. Yes, that your daddy! Mas magugustuhan ko pa ata ito kaysa kay Ayla. Pero ang kailangan lang is, ano lang to, yung gagawin ko is bacon and cheese. No, not bacon. Ham and cheese puff pastry. Ito, pak. Pwede mo siyang lagyan ng tomato sauce. Actually, lagyan ko siya ng ano. Pwede mo siyang lagyan ng pasta sauce actually. Meron ako, ayan, ham. Primo. Sliced Virginian ham. And meron akong Colby cheese dito na ganyan. And meron din kaming mga natirang shredded cheese. Ito pizza blend. Maganda din to, pizza blend. And, shaved parmesan, hindi ito. Or siguro lagyan ko na lang din yan. Para to sa salad namin eh. Pero meron naman kaming bago dun. So, hintayin ko lang na matuto. Saglit lang naman to. Yeah, hintayin ko lang na matuto, guys. Tapos, yun lang. Ham, cheese, and maglagay siguro ako na anong sauce ba meron tayo dyan, babe? Alright, okay na to, guys. Actually, matagal-tagal ko siyang hala, nakalimutan ni Daddy. Sinabi ko kay Dan, i-preheat yung oven 180 degrees. Nakalimutan lang i-start ni Dan. Nasa 180 na siya. Nakalimutan niya lang i-press yung start. Alam niyo ba kung nasaan? Guys, napasugod sa shops. Kasi kumain na naman si Ayla ng prutas. Naubos na yung prutas namin. Hindi naman naubos. May isang apple na tira. Isang araw. Grabe yung tirador ng prutas yan. So sabi ni Dan, hoy, kailangan kong pupunta ng shops. Hindi pwedeng maubusan ng prutas ang ating prinsesa. Isa na talaga na tira. Apple na lang. Kasi kanina, nung umiiyak-iyak siya, binigyan ni Dan ng mandarin, naubos agad-agad. Siya na talaga. Yung iba, lalagyan ko ng tomato sauce. Yung iba, wala. Hindi ko siya, like, lalagyan ng iba pang timpla. Kasi yung ham may timpla na, masarap na. Tapos yung cheese pa, ay naku, bonggang-bongga na talaga ito mga sis. Ubusin ko lang to. Kaya dinalawa ko yung puff pastry kasi ubusin ko to. Diba, napaka-simple lang. Mabubusog na si Mami at saka si Baby. Si Mami at saka si Ella, mabubusog na dito. Hello? Hello, do we need cheese? Yeah, just get more. What cheese do you have in there? I've got Parmesan. Parmesan for our, Caesar salad. Do we need more grated and more sliced, or? Yep, more grated and more sliced. Do you need anything else while I'm at the shops? I don't think so. I think I'm good. Okay.
Easy. Hello. Thank you. Oh, my mango drink, please. Mango drink. Yep. I'll see what I got. Okay. Bye, love. Bye, thank you. Agoy, nakalimutan ko lagyan ng tomato sauce yung isa. Okay lang yan. You got your fruit? Oh, what else did you get, princess? Mango drinks. Take it off, please. Not on the couch, Bob. Come on, can I have the other one? Thank you. Did you go to the shops with Daddy? This one's frozen. You've got bread. Nandun na pala yung puff pastry. What did we get for our baby girl? Oh, we've got more ham. That's good. I finished all the ham. Cheese. Cheese. Ayun na. Ayun na nga. Coffee. Coffee for Danny boy. Apple. Oh, you got the big apples. Yeah. They're cheaper than the other ones. Kasi tingnan mo naman, isa na lang talaga natira sa kanyang fruit bowl. Oh, no banana? Oh yeah. Thank you, Daddy. And strawberries. Nice. Now you have a lot of fruit, princess. Ikaw ay batang spoiled. Spoiled na pagkain man yan. Oh, are you ready to eat? Couple more minutes for your dinner. Hala, akala niya siguro kakain na naman siya ng prutas. Tignan niyo naman yan. Ang sarap-sarap. Ang bango-bango. Akin to. Yung puro pastry. Akin yan. Pwede kainin na yan. Ang init. Giahak. Pero yan yung dinner ni Isla. Maglagay lang ako ng 3 siguro muna. Lagay natin sa fridge. Kasi ang init. Bless you, May. Hmm? Yum. Is it yummy? I think this bit is hard. Can I get the hard bit? Yeah, thank you. Yum yum. I'll give you fruit after eating. Yum. Look at mommy, what are you eating? Yum, yum. Yes. You like it? Yum, yum. I'm gonna let the sun shine in today.
this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today, and I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Sit. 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 Uh-oh, Mama's coming. You like it? Oh my gosh, good job, Bobby! That's the last one. I'll give you fruit. Strawberries? Strawberries. No, you play with your toy later. I'll give you fruit. Do you want mandarin or strawberries? Do you want this one? Do you want this? Yum yum! Yay! What is it? Say mandarin. Say mandarin. Yummy! Yummy! Wow! I know there's more mandarin there. You love mandarin, don't you? I love all the fruit, Mom. This is so yummy, Isla. You are so lucky. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke, and I will try to fix what has been broken. Take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean. Look, oh, 3 more, Isla. You are doing such a good job, Bob. Look, not much left. Not much left. Oh, water. Okay, water. Kami naman ni Daddy kakain. Nag-ano lang kami. Magsasalad lang kami ni Dan. Oh, salad. Nagustuhan niya ito nung ginawa ko to last time. Kaya lang gusto niya padagdagan. Caesar salad sana to. Hindi na to Caesar salad, guys. Kasi papalagyan niya ng avocado. Down, you finish? Ano na to? Halo-halo salad to. Halo-halo salad. Yung nandito ngayon is lettuce, croutons, bacon. Nag-air fry ako ng bacon, nilagay ko. And then yung, ano nga ulit yun? Ano nga pangalan yun? Pipino ba? Pipino. Cucumber. Ayun. Yung sauce, kami nang bahala maglagay sa, ano namin, separate bowl namin. So, papalagyan ni Dan ng avocado. Masarap naman yung salad na may avocado. We will just put the avocado in our bowls, my love. I'm not gonna put it here. Yeah, sir. Yeah. Yung salad ng mama niya, yung masarap. Sarap ng salad ng mama niya. Pero iba yun, hindi yun ganito. Okay, are you ready or not yet? Not quite yet. Not quite? Okay. Ako na lang muna. Pinapakain niya si Arloy habang ginagawa natin yung ating dinner. Tapos, ang sarap. Gusto ko yung niluto ko for Isla. Kain din ako nun. Lagyan ko na lang din ng avocado yung aking mami. Yummy! Just let me know whenever you're ready, babe. Ito yung sauce na ginagamit. Ito yung dressing na ginagamit namin. Ranch dressing. From the Beerenberg. Sarap to, guys. Tapos ako kumain, guys. Kalimutan ko maglagay ng cheese. Just in the jocks. Ang dami ko nakakalimutan, babe. Sorry? I was gonna put tomato sauce as well in Isla's dinner. I forgot that too. No, that's alright. Tapos na ako, oh. Wala pa palang cheese. Sarap pa din naman kahit walang cheese. Hindi ko nagustuhan yung avocado. So yung mga avocado, tinabi ko. Parang hindi siya okay sa ranch dressing. Kumakain ako nitong ano, niluto natin for Isla. Sarap na sarap ako dito.
Magtitira ako para bukas, Babing. I'm gonna leave some for tomorrow. Eyeless lunch. Ganda ng pantulog ko, guys. This is from YesStyle. Speaking of YesStyle, insert ko pala yung haul ko kasi hinul ko siya nung Sabado, nung nag-live ako, and then nag-footy silan. Nung in-edit ko na siya, may something sa file na yun. Yan, nabuang yung file na yun. Pero na-fix ko siya kanina. So, pwede ko na siyang i-insert dito sa video na to para makita nyo yung iba ko pang na-order from YesStyle. Again, meron tayong 10% off sa YesStyle. Ang ganda nitong pantulog na to. Oh. Apaka-social ng print. White lang siya. Tapos parang... Basta makikita nyo sa haul. Ang cute na to. Insert ko muna yung haul. Ang cute ni Ayla. Ang ganda ng ano niya, pajamas. That's from Tiangge, Down Under. Okay, do you wanna help mommy? Okay, here, look. Oh. Okay, do it. Sige. Oh, good kid. Oh. You okay? Mahaba lang yung pants sa kanya. Palitan natin pants mo. Push. Thank you. You helping mommy? Oh. Mahaba yung pants, guys. Kawawa naman, tingnan nyo. Oh, my love. Oh, kaya pa? Like this. Oh. Push. Okay. We will do it, both of us. Yay. Are you helping mommy? Good job. Good helping. Push. Galing naman yung Ayla ko. Tingnan nyo. Cute. Yay. Good job, Ayla. Yay! Sige, push! Oh, kaya? Yun pa, patungan na. Let's open it! Diba? Tinanggal na niya. Yung iba dito kay Dan. Pinapili ko si Daddy eh. So, mga jumper. To para kay Daddy. And ano to? Pajamas ba to? Check natin to, guys, B. Ito na ba yun lahat? Yeah, feeling ko kay Dan yung jumper na yan. Kay Dan din yan. Ay, maganda yan! Pinapili ko siya sa website. Ay, shoes! Alright! Ay! Ang ganda naman yan! Ang ganda ng kulay! Alright. Konti lang pala. Okay, mabilis lang to, guys. Oh! Oh, yay! I got slides! Na ano, bulbul na slides. Yung may ganyan. Pakita ko yan sa inyo. Alright. Nag-order na ako ng ganyan. Try ko lang. Kasi kung maganda. Para may ma-recommend akong magandang undergarment from YesStyle sa inyo, guys. And itong shoes na to, let's see. So, again, meron akong 10% off sa YesStyle, ha? Lagi. Ay, in fairness, soft yung dito, oh. We'll see. In fairness, cute naman siya. Oh, what happened? Sinadya mo naman. Maganda tong slides na to, guys. Ay, yung sana. Ang cute ng paa ni Ayla. Wow, very pretty. Ay! Oh, wow. Very pretty, Ayla. Diyos ko, Ayla, yung paa mo. Oh, buyag-buyag man yung tambol man yung paa mo, oy. Careful. Ang ganda nito. Naghanap ako ng slides na ganito para warm pa din siya. Pwede ko siyang suotin sa winter. Kasi minsan tinatamad ako magsapatos, guys. And yung slides na meron ako, yung Gucci, masikip na sa akin. Nung nanganak ako kay Ayla, nag-start siya maging masikip. Yung shoes na yan, maganda in fairness dyan. Di ba, Ayla? Na-try na niya eh. Careful, Bob. That's not Nana. Uy! Kamukha ba ni Nana? Maka-Nana ka man, uy. Asan yung remote? It's not Nana, Bob. I-mute ko lang. Kapareho ng buhok ni Nana, pero hindi man yun si Nana. Yung undergarment, i-try ko muna siya, ha? Tapos, sabihan ko sa inyo kung marirecommend ko siya. So, wag na muna. Yay! Ay, ang cute nito! Ay, bongga dito, oh. Parang corduroy na pants. Yung corduroy na material. In fairness, sana kasya sa akin. Hindi ganun kahaba. Mahaba siya. Pero kapag nag-shoes ka, okay lang naman na yung parang nakasayad sa
Meron na naman ganun na look, di ba? Ang cute naman ito. Kasyang-kasya sa akin sa waist. Sobrang kasyang-kasya. I-leave ko yung link nito sa baba. Oh, ano siya? Mahaba lang siya sa akin. My gosh, guys. Kung size ko kayo, tapos mas matangkad kayo sa akin, bongga. Bonggang-bongga to. Oh. Kung naghanap kayo ng ganitong pants. Ganda niya. Sobrang kasyang-kasya siya sa akin. Uy, in fairness, maganda yung tela. Ayan, magugustuhan yan siguro ni Dan. Ano siya? Hoodie. May pockets. Perfect. That's for Daddy ba? Ay, ito para kay Dan din. Uy, ang ganda din ito. Ay, magugustuhan din yan ni Dan. Ang ganda ng print. Newport Beach. Ah, yay! Dinalawa ko pala. I got it in gray and in blue. I-leave ko yung mga link nito sa baba, ha? Ayan, magsisimula na yung footy. Nandyan si Daddy ngayon eh. And my red. Si Dan yung pumili na itong red. Same lang siya ng hoodie na beige kanina, pero iba lang yung kulay. Wow! Ang kapal! Ang kapal na fleece. Ay, actually, hindi ganun kakapal. Tama lang. Yay! Fleece, guys. Na PJs. Sa mga naghahanap ng fleece na PJs, meron sa Richsteps. Lilive ko yung live selling ni Miss sa baba kasi nagbebenta siya ng mga fleece na PJs and ang gaganda din. And ito, maganda din ito. Ito, inano ko kasi medium. Oh my gosh, napakaganda nito. Napakaganda ng kulay. Ayan, kasyang-kasya na to sa akin kasi medium yung size. Meron siyang trimming na yellow dyan, oh. Ang ganda ng pattern. Nakikita nyo ba? Parang meron siyang, ayan. Parang may mga square-square na pattern. Ang ganda, di ba? Pasensya na sa ilaw kasi naka-on yung TV, naka-mute nga lang. So, paiba-iba yung ilaw. Pero ang ganda nito, perfect! Hindi ganun kahaba. Uy, in fairness, dito sa order na to, happy ako sa lahat. Again, ililive ko yung link ng YesStyle sa baba as well as mine. Ang 10% off code and yung links ng mga items sa baba. Ayan. Pwede na natin itabi ito. Box na to. Okay ka lang dyan? Dala-dala niyo yung lotion ko, guys. Yun yun. Ubus na yung ating lotion. That's from Lux Organics. Ubus na yan. Alam niyo ba yung ginamit ko? Yung yung aloe vera and snail soothing gel. Sobrang multi-purpose nito, do. Ginagamit ko siya as a sleeping mask. Meron ako niyan sa mukha ko right now. Maganda din siya gamitin sa kilikili, pang iwas chicken skin. And, ginawa ko din siyang lotion. Kasi wala na akong lotion. Ang dami kong mga doon. Mga nakalagay na skincare doon. Hindi pala lotion. Walang lotion. Puro body wash. Ako na talaga ang naubusan ng lotion. And ito po, ubus na din to, oh. Sobrang konting-konting na lang natira niyan. Kasi nga, ano-ano lang pinagagamitan ko nito. Lux Organics. Yeah. Open. Okay. And then get, just a little bit. Okay. Okay. Gusto niyo talagang dalhin. Papakita yan sa daddy niyo. Show daddy. Anyway, okay na ako. Magliligpit-ligpit lang ako, guys. Tapos, matutulog na. Papatulogin ko si Arlo. Tapos, kapag natulog na siya, hopefully, dry na yung buhok natin. Pero yun na yung vlog. Sana guys, nagustuhan niyo yung vlog natin today. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Bye!